po, no? Pang budget din, 60 lang. Pang-budget pa talaga yan? Budget din, Buslando, 60 lang. Ayun, yun ang magandang balita kay... Per kilo naman ng tilapia ni Boy Tilapia ay 110 na per kilo. Sulat pa lang, solve ka na, oh. Ayan, oh. Sulat pa lang, solve na solve ka na. Kaya lang medyo... Ito ako magsasabi sa inyo, dito pwede pili. Pwede pili sa kanyang tilapiang Batangas. Oo, basta bayaran lang. Tilapia lang babayaran. Oo, basta wag lang mag-amoy Boy Bangus. Oo. Boy Bangus kasi may giniling bunganga. So 110 na per kilo na ang tilapia ni Boy Tilapia. So shout out sa iyo. Shout out sa mga customer natin. Ayun, shout out. Good morning, good morning. Ha? May pang-anim na pang. Pang-anim na cooler. So ang dami pa lang kinuha. Oo, si Tieste. Oo. Kaya kailangan maging maganda ang bentahan ngayon, no? 170. Nalate ka na, Buslando. Oo. Tangali na, oh. 150 na per kilo. So shout out sa iyo, Boy Putik. Shout out sa mga vendors dyan. Shout out. Malaman sila ng patas. Ayun, shout out kay Boy Putik. Napakahusay at napakagaling mo. At mahusay ka. Mahusay ka, Boy Putik. Happy nga pala sa mga taga-Tanyong. Ayun, happy fiesta sa mga taga-Tanyong. Shout out po, kuya. Shout out sa mga titera sa Malabon. Shout out po. Opo, Boss Lando Explorer. No? Talangka. Magkano kilo nito, bossing? 200 pesos ang per kilo ng mga talangka. Ayan. Magkano po per kilo? 200 na lang po yung per kilo dito ng kitang, no? 20 pesos na mga isang tawili. 160 sa mga per kilo ng mga bansagalunggong. 150 sa kilo ng isang matambaka. 280 sa per kilo ng mga lumot natin na pusit. Yan po natin ay 120 na per kilo. Tapos ito po yung mga anumahan natin. Dapat magkano anumahan mo? 200 po plato. 200 ang per kilo. Magkano tumpukan mo ng talagang bukid? Mura-mura yan, no? 100 pesos. 100 pesos tumpukan dalagang bukid. So ito po yung mga... Good morning everyone. Tayo po ay nandirito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update na ating makikita o anumang klaseng laman dagat na ating pong maia-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Irabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So nandirito tayo ngayon sa mga pwesto o pwesto ni Boy Bangus. At mag-aalam-alam tayo ng kanyang mga latag na inyo pong mabibili o mga presyuhan ng kanilang mga isda. So tara, let's go! So mga prutas po natin dito ay ito po yan, nabungaran na po natin yung kanyang mga latag, no? So ito yung mga presyo ay update natin. So 120 yung mga kilo ng mga ubas natin na seedless. 100. Yan po yung mga bigayan po nila dito ng mga prutas. At isang piraso po ng Fuji Apple ay 30 pesos. Ayan po yung isang piraso. At bangus naman ngayon ni Boy Bangus, may 150 isang piraso. May 60 isang piraso. So yan po, no? Pang budget din, 60 lang. Pang-budget pa talaga yan? Budget din, Buslando, 60 lang. Ayun, yun ang magandang balita kay Boy Bangus, no? Magandang balita yun, pang-budget news na kanyang bentahan ng kanyang mga bangus. Tapos dito yung yellow pinto na natin ay 140 na kilo, 200 sa pusit kalawang, 320 sa mga hipon. So maganda yung mga bangus ni Boss Maeng, no? Bangus Dagupan. Dito naman po ay 100 pesos. Yung mga malalaking ubas, ito po yan. Rambutan ay 100 pesos per kilo.
So, tumpukan ng mga hipon. Ito po yan. 350. So, ito yung tumpukan ng 100 pesos no, mga hipon. Pang budget meals, no? 350 sa mga per kilo at malalaki, no? At dito, mga per kilo naman ng tilapia ni Boy Tilapia ay 110 na per kilo. Sulat pa lang, solve ka na oh. Ayan, oh. Sulat pa lang, solve ka na. Kaya lang medyo... Ito ako magsasabi sa inyo, dito pwede pili. Pwede pili sa kanyang tilapia ang Batangas. Oo, basta bayaran lang. Tilapia lang babayaran. Oo, basta wag lang mag-amoy boy bangus. Oo. Sabi bangos kasi may giniling bunganga. So 110 na per kilo na ang tilapia ni Boy Tilapia. So shout out sa iyo. Shout out sa mga kasalat. Ayun, shout out. Good morning, good morning. Ha? May pang-anim na pala. Pang-anim na cooler. So ang dami pa lang kinuha. Oo po, si Fiesta eh. Oo. Kaya kailangan maging maganda ang bentahan ngayon, no? So salamat, Boy Tilapia. At iikot muna ako dito ha. Salamat, salamat. So dito tayo sa mga iba pang latag na ating ma-update dito sa kahabaan nitong Estrella Street. So dito tayo sa ating mga kakilalang vendor. So dito 150 ang mga per kilo ng kanyang mga latag ng yellowfin tuna. So shout out sa iyo, Lodi. Shout out din, Lodi. Saka sa asawa mong tulog pa, shout out. Oo nga. Lagi na lang tulog pag sina-shout out natin. Napapanood niya kaya to. Mapapanood niyan. Pag tulog. So ito yung presyo ng kanyang mga yellowfin tuna, no? 150 lamang po ang presyohan dito at napakamura na inyo pong mabibili. 140, bigay na yan eh. 140 bigay. Para wala nang usapan, kantas na ng 10 piso, 140 bigay. Automatic po yan. So Lodi, salamat ha. Thank you. Salamat. So dito tayo kay Boy Putik. So 70 pesos no na mga kilo ng mga saging lakatan. Ito napakaganda oh. 70 pesos na kilo, mura na yan. 70 na per kilo, maganda yung saging. At yung kay Boy Putik na presyohan ng yellowfin tuna ay 170. Nalate ka na, Boss Lando. Oo, Nangali na oh. 150 na per kilo. So shout out sa iyo, Boy Putik. Shout out sa mga vendors dyan. Shout out. Malaman sila ng patas. Ngayon, shout out kay Boy Putik. Napakahusay at napakagaling mo at mahusay ka. Mahusay ka, Boy Putik. Happy birthday nga pala sa mga taga-Tanyong. Ayun, happy fiesta sa mga taga-Tanyong. Shout out po, kuya. Shout out sa mga tindera sa Malabon. Shout out po. Opo, Boss Lando Explorer. Sige po tayo, ingat pa. Salamat po. Ito yung mga presyo ng kanilang mga latag. Ayan. Mga prutas po, no, na binibenta po dito. Ayan, mga presyohan. At dito rin po may mga papaya, no? 70 pesos din po sa mga saging. At dito tayo sa mga lataga, no? Ng mga hito. Ito yung hitong buhay, ito. Uy, meron tayo nakita mga latag dito ng talangka, kaya lang ito po 'yan. No? Talangka. Magkano kilo nito, bossing? 200 pesos ang per kilo ng mga talangka. Ayan. Wala tayong nakita ng limango, no? Tapos yung mga hito na buhay. So, ito yung gitna na sinasabi ko po sa nagtatanong na gusto pumunta. Nasa gitna lang po sila ng Malabon Fish Market at nagbebenta po sila dito ng mga hito, no? So, sold out po yung mga latag nila dito ng alimango. Bossing, thank you, salamat. Tapos dito yung mga kitang natin, no? Tayo magkano po per kilo? 200 na lang po yung per kilo dito ng kitang, no? Pang ano yan, pang paksiw. Bakoko po. 240 sa presyo ng bakoko. Yan po yung mga presyohan natin dito, no? Okay, salamat. 70 pesos na kilo ng mga tahong. 100 pesos sa mga talaba. Yan po yung mga presyo, no, ng kanilang latag. Pwede, 80 pesos lamang po dito yung mga bentahan po ng gulyasan. 230 sa mga hipon.
So shout out sa mga kababayan po natin dito, shout out. At sold out yung kanilang mga panindang hipon. Wala na. Ayan, wala na, sold out. Presyo ng mga prutas. So tinutuloy-tuloy lang po natin yung ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tumpukan po ay 50 pesos na mga isdang tawilis. 160 sa mga per kilo ng mga bansa galunggong. 150 sa kilo ng isdang matambaka. 280 sa per kilo ng mga lumot natin na pusit. So yan po yung mga presyo na ating pong ina-update sa Malabon Fish Market. Ayan, ganda no, 280 na mga per kilo. So, yung mga ina-update po natin dito, yan po ay mga magagandang mga nabibili o mga napipili, no. So, medyo tumaas ang mga pusit lumot natin sa mga per kilohan, no, sa latagan. So, dito tayo sa latag. Ito po yung 150 per kilo sa mga pusit kalawang. Ayan. At 110 na per kilo sa mga tilapyang Batangas. Kulang pa nga 10. So dito po yung mga, ito big size po na hipon, 220 sa maliliit at malalaking mga hipon na mabibili. At yung mga presyo po dito na mga tilapyang Batangas ay meron po 130, 120 na per kilo, no? Dito magkano per kilo? 330. At 330 sa malalaking hipon. Yan po yung presyo, 330. So mga tilapia na 120 at 130 sa mga per kiloan at 320 sa mga hipon. So ito tayo kay Ate Sandra, yan po yung per kilo ng kanya. Tilapia Batangas. Eh bakit magkaiba presyo? Ano, pares ang presyo. Mas mura ngayon yung malalaki. Malalaki. Oo nga, malalaki ito maliliit oh. Bago. Matulog. 290. Oo nga, kaya mura. Kaya pala ang presyo ganun na, no? Ang ganda oh. Oo. Magkaiba. Pero Batangas din yan. So 120 na mga per kilo, 120 rin po dito sa mga maliliit. 130 naman. Ayan, salamat po thank you. Happy Fiesta. Happy Fiesta everyone dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at malalaki. Ito po yung mga tumpukan. Tawilis. Dito po na magkano kilo? 80. 100 pesos malalaki. Oh, ganda oh. 120. Malaki. Ayan po yung mga presyohan, no? Mga tawilis. Tapos dito magkano kilo? 240 na lang, bustado. Ayun, 240 na per kilo. Murang-mura po na inyo pong mabibili sa Malabon, no? 240 sa mga hipon. At nay, salamat po. Tapos dito kay Boss Maki, 120 na per kilo. Shoutout sa'yo, Boss Maki. 120 sa per kilo dito ng bangus pandaing. At yung per kilo po dito ng isdang katsareta, no? Yan po yung laman ay 140. Balsa galunggong 100 pesos. Tapos 110 po sa buuan ng isdang katsareta. So ang ganda, napakalaki na inyo pong mabibili. Masarap maggata ngayon ng isdang katsareta. Tapos tilapia, no? 100 ang per kilo, malalaki. Hango mo yan? Malaki pa sa palad. Hango mo? Meron kayo. Eh, paninda mo ito, katsareta. Ayun, saka bangus pandaing. Ito masarap magdaing ngayon. Na ano? Ikot mo na ka, Boss Maki. Thank you. So, daming tao na dumayo sa Malabon, no? Grabe, ang dami. So, tuloy-tuloy lang ating update sa Malabon Fish Market. Yan po yung buhay na tilapia na inyo pong mabibili sa halagang 100 pesos. Oy, sandaan lang. So mamimili po natin ganyang karami at tinagsa itong bayan ng Malabon. Ayan. So marami sa ating mga kababayan ang dumarayo sa Malabon Fish Market. No? Yan ang ating mga mamimili. So shout out sa inyong lahat at ingat.
Ito po 100 pesos sa mga per kilo ng mga tilapyang Batangas. Alumahan, so tulingan po natin ay 120 na per kilo. Tapos ito po yung mga alumahan natin. Sipat, magkano alumahan mo? 200 o plato. 200 ang per kilo. Talagang lapat, 180 na lang. So ito po no, mga latag ni Ate Pat. Dito yung mga per kilo ng hipon. Magkano? 340 po ang presyoan. Malalaki po yung hipon ni Ate Pat, no? Kaya 340 ang per kilo. So mga naikot natin yung mga presyoan ng kanilang latag dito, no? So yung mga presyoan doon sa baba na ating na-update ay 350. So dito ay 340. No? So shout out din yung lahat. At 120 na kilo. So shout out sa'yo, Geng-Geng. Tama ko sa tatay mo. Shout out. Saan mo nabili yan? Mukhang bumunot ka. So shout out sa'yo, Geng-Geng. Shout out. Yun, shout out yun. Wala dyan? Walang pagbabago? Oo. Hanggang bukas may hangover yun. So ito po yung presyo no, ng per kilo ng ating mga bangus pandaing. 100 pesos. So update pa tayo dito sa iba pang latag, no? Dito magaganda yung mga latagan nila ng mga gulyasan. Yan po yung per kilo 120 sa mga isang bitilya. 100 isa, 300 isa sa malaking gulyasan. So yan po yung mga presyo ng tag price nila, no? Dito ay 200 pesos. Ito, 50 pesos na tumpukan, no? Ng mga So dito yung mga swahe na hipon ay 240 ang kilo. Nandito tayo sa pwesto ni Ate Ning, no? Yan po ay 50 pesos. Yan po yung mga pang-okoy na pwede nyo pong luto, no? At halabos. So dito tayo sa mga bentahan pa. Ito ay pugita. Talakito. So yan po yung mga latag po dito sa Malabon Fish Market. Isdang matambaka, alumahan, at ito po yung mga isdang bato na mabibili po rito, no? At isdang bitilya. Boss Tiran, magkano mga per kilo nito? Mga magkano per kilo? Lahat sa ganyan mga isdang bato? So yun po yung presyo, 150. At yung ano mo, pugita, 180 sa per kilo ng isdang pugita, no? Ganda, no? Mga latag nila dito ng pugita. Boss, magkano gulyasan mo? 120. Eh di sa tambaka. Yan po, no? Magaganda pa yung mga alumahan nila, no? Mabibili po rito. Ayan, no? Tapos pagi. Ayan. Tapos mga tatampal. Magkano po per kilo? Don Ramon, tatampal. Magkano raw po? Oh, 180 daw po kilo. Ganda pa yun. Dalawa lang? Ha? Alagay 100, lagpas kalate.
sige. Magkano tumpukan mo ng talagang bukid? Mura-mura yan, 100 pesos. 100 pesos tumpukan dalagang bukid. So ito po yung mga tilapiyang Batangas, 100 pesos na tumpukan. Ano ito nga, tol? Mga gulyasan. Malalaki mga gulyasan, no? Magkano kilo? Per piraso lang Per piraso magkano? 200 250? 200, yun po yung mga presyo, 200 hanggang 250 na mga buuan na bilihan po ng kanilang mga gulyasan. Alright, so yun po yung sitwasyon at mga kalakaran ng kanilang mga bentahan sa mga murang presyo na mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So na-update natin yung mga presyohan ng kanilang mga latag. So ito yung mga presyo ng mga prutas, no? 4, 50 pesos. Ito, magkano kilo? 120. 120 ang per kilo ng mga ubas. Salamat po. At dito 110 na per kilo ng mga tilapiyang Batangas. At dito meron din pong 120 na mga per kilo. So yan po yung mga presyohan at nagsa talaga yung mga tilapiyang Batangas na mabibili sa bayan ng Malabon. Ayan, no? Ang gaganda ng mga tilapia natin dito, no? Na inyo pong mabibili. At dito po ay 120 naman po sa mga kilo rin na malalaking tilapiyang Batangas. So yan po yung price update po natin sa mga tilapiyang Batangas na inyo pong mabibili. So dito tayo kay Lodi. Shout out sa iyo. 340 Brian. So yung per kilo po ng kanyang hipon dito ay 340 na per kilo. Wala naman si Agustin. Sa kabila pala. Wala siya tinda. Ayan o, tinda niya. Ay, iniwanan na naman. So, yun po ang ating update sa mga latagan po dito, no? So, ayan po. Dalawang movie. Ayan. So, ito po yung ating mga in-update sa bayan po ng Malabon Fish Market sa kanilang mga latagan at mga presyuhan na inyo po mapipili o mabibili. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga dumarayo po dito, shout out po sa inyong lahat. At sa mga team Burautan dyan sa Carmen Planas, no? Shout out po sa inyo. So hanggang dito na lang po ang ating pag-vlog. Tayo ay mag-close na. So maraming salamat po sa pag-support kay Boss Lando Explorer. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga uploaded na video. Hanggang dito na lang po muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.